naisip na si Artista to. Ako to eh. May resemblance eh. Talaga ba? Paano naging resemblance? Ang laki ng mukha ko. Hi, Kabisyo! It's me, Ninang Raqi Terra, na bumabati sa inyo ng Merry Christmas, Happy Holidays, and Happy New Year! At ngayon nga, magtatanong tayo sa mga tao kung sino ang mga artists na nasa papel na ito. Hello! Dulce! Pag nasagot mo to ng tatlo, pag nasagot mo to, merong 1,000 pesos. So, dapat makuha mo 3 over 3. Perfect answer. Ready ka na ba? Manalo ng 1,000? Ready nang manalo ng 1,000 pesos. Okay. Unahin mo na natin ang artist na to. Sino siya? Hala, ang hirap. Hindi ko serye. Vice ganda. Vice Ganda is correct! Hulaan mo kung sino to. Si Vice Ganda. Vice Ganda is correct! Galing mo doon, Dulce. O, next. Guess the artist. Eto. Vice ganda. Vice Ganda. Vice Ganda is correct! O, galing. Sino to? Coco Martin! Coco Martin! Ang galing. 2 points ka nga, Dulce. This one. Oh my gosh, feeling ko ano siya, artista. Si Coco Martin. Coco Martin ba hindi? Coco Martin is correct. Wala mo sino to? Coco Martin. Coco Martin. Coco Martin is correct. Oh, eto Thank you na. so much. Dulo na to. Yes. Hindi ko mahihirap. For the grand prize. Okay. Eto. Ang Curtis. Ang Curtis is... Tignan natin kung makakabit mo ng 1,000 pesos for the grand prize. Walaan mo kung sino to. Oh my gosh, kinakabahan ako. Hala, ang hirap. Ann Curtis? Walaan mo kung sino to. Ann Curtis. Ann Curtis. Final answer? Ann Curtis. And Curtis, is that your final answer? Final answer. What is your final answer? Ann Curtis. The final answer, and Curtis, is... Raqi Terra. Ang totoong sagot ay si... Oh my God! Laro mo! Sabi ko na ba, ikaw yun. Wala ka 1,000. Sorry to Dulce. Hindi ka rin niwala na ako to. Ako to eh. Bakit mo naisip na si Curtis to? Ako to eh. Oh, I'm sorry. It's my fault. May resemblance eh. Talaga ba? Paano naging resemblance? Ang laki ng mukha ko. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, Kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.